Hermosa, Bataan. And we're going to our next destination, the Santa Rita Eco Park in Santa Rita, Pampanga. Ano siya? Santa Rita Eco Park. O kaya dito tayo dumang sa ano, Lubao. Ah, sige. Ah, marami dyan. Santa Rita Eco Park. Wala to kaya ko pa Santa Rita yan. Kung yun yung sinasabi mo. O yun. Yan. In 300 meters, turn left onto Dina Lubahan exit. Turn left onto Dina Lubahan exit. Turn left. Ito ano kung saan? Mercedes. Continue for 25 kilometers. Wala. Walang traffic Diretso dito. tayo. Ah. Ano pag nang ako? Sige, okay na. It's okay. Dito yung traffic. Lahat. Mo?
Ba? Ano pa yan? Paano kaya kinukuha? Ang dami nila. Sugpo corpse. Balstic Hermosa Bataan. Lubaw na tayo. Lubaw na. So guys, we're now leaving Hermosa Bataan. And welcome to Lubao, Pampanga. Time check guys, 4:05 in the afternoon. Ito yung dapat pag-ipunan, guys. Sobrang mahal naman kasi ng Karate pa. Good. Ito sa loob. Ha? Malawak yan. Bakit? Oo. Ano ba sa loob yan? Theme park, mga rides, tas may parang Ay, parang island. hindi makita. Na? Hindi, Ah. doon. Doon.
Fiesta yata dito. Ayun. Dito. Vlogger. Ano kaya to? Our Lady of Lourdes Chapel. Happy Fiesta. February 10 to 11. Lubao bypass. Wow.
downtown. Oo. So guys, we're now here in Lubao downtown. Saan yung pamilyang bayan? Sa Asa? lang yun. Ah. Paano sa helmet tayo sa top? Sa likod. Oh, dito yung mga establishment. Alam mo dito? Oo nga. Yun yung sinasabi mo? Hindi, di ba? Parang ano lang siya. Parang chapel. Ay, yung bayan. Ay, yung bayan. Ayun, Siguro ayun. dito, wow. Yun, yun, siguro. Wow. Oh, sentro sa top. Yeah. Sentro. Oo nga. Maribeles, oh. Mabiyahe sila Maribeles. Malapit na ako. Balawan din ako. At si Manda balawan mo sila. Babe. Bagay lang ako. Hindi mo. Yung mga simpleng mo. Yung mayaman. Ano? Yung mga bahay lang lang. Ah? Mga kalokohan. Oo. Makapili na sa sakyan. Para pagpagawa ng lahat. Yeah. Oh, hindi tayo aabot. Saan? Abot. Ab. Yun o, Lubao Bamboo Hub. Ha? Yung Lubao Bamboo Hub. Oo. Ito yun, di ba? Yun, ano niya. Dito. Hanggang doon. Dito siya banda. Oo. Bigyan dito. Okay, yung daan dyan. Oo, ito. Papunta king. Ayun, dun daan niya.
Sa small. Maganda yung Oo. ako eh. Dun. Pero kinis na ano, sa small. Kasi ano po, gwapo na. Ano kayong tinda dito? Yung, Tatayas. ha? Ito nga. Oo. So, Guagua sa tabi-tabi. asan tayo talabas? I love Guagua. Uy, Betis. So guys, we're now here in Guagua, Pampanga. Diyan tayo magtuturn.
Betis. Gusto kong tikpan yung ano ng Betis. Yung special, ano. Tignan mo yung panis yun eh. Ano? Tignan mo yung panis yun eh. Hindi, yung ano nila. Meron silang pinagmamalaki dyan eh. Pulburon. Ah, ganun? Betis mo. Parang Ay, sasman pala yun. No? Palama yun. sa Betis. Yung ano, brownies. Di ba yung brownies? Oo. Betis. In 400 meters, turn left onto Riverbank Road. Oh, yan lang. Riverbank Road. Uy, naman may araw pa. Abutan pa natin. Uy, tignan mo yung balbas niya. Balbas niya. Ah. Hindi balbas yan. Fake lang yun. Hindi. Hindi, fake lang yun. Lagi lang yun. Bibili yata sila ng ano? Bako? Oo. Bibigyan tayo kayo dati. Turn left onto Riverbank Road. Ah, dito. Ay, hindi pa. Ay, tama. Ah? Di ba dito tayo dumaan? Yun na. Nung nag-deliver tayo ng ano? No? Doon sa Adriana's? Hindi ko alam na send yun. Ako hindi ako kasama. Best Kenny. Bo. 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 Mega dive din siya. Oo. Mega dive din yung pangalan niya. Oh. Mega dive. Di ba? So, kaya tayo lalabas? Ah, baka yung dire-diretso lang. In 150 meters, Ayun. Turn left. turn left onto Megadike West Road. Mega dive. Turn left. Oo, dito tayo. Kasi Esmeralda. Nag-deliver na ako. Ah. Kasi Esmeralda. Continue for 4 kilometers. Ano? Palabas ng po. Ito? Mega dive. Yung Mega dive quest, yun sa Mega dive. Kaya tayo. So guys, nandito na tayo sa may Mega Dike. Palabas ng Porac, Pampanga. Itong kahabaan nito. Nasa ilang kilometers? Tignan mo nga. So, dire-diretso lang to guys, itong daan na to. Ganda ng bundok oh. So guys, kung galing kayo ng Guagua at kung pupunta kayo ng Porac, pwede kayong dumaan dito sa may bypass mo dito. Mega dive. Mega Dike. Sa may Mega Dike Road. Para makaiwas sa traffic.
Ito, dito tayo bumaba. Barangay San Juan. Ano ba yun? Ginawa natin. Yung kinuha natin yun sa may ano, malapit sa Villa Epipania. Santa Rita ba yun? Ha? Santa Rita yun? Oo, Santa. Whoop. Swag na. Swag ba? Ah, okay. Ay, oo nga no, maganda dito. Ay, hindi. Tuloy-tuloy lang. Kakamaling yun. Lilipat. Wapin na. Oo Kasi nga. hindi. Nalagpas ka sa barrier. Grabe na tayo sa iyo pa. Ah, malapit. Eco Dam. Oh, may dam. Na? May dam. Ito yun? Way of the Cross. Ah, ito? Maglalakad ako doon? Hindi. Ay. Ano to? Ayun. Hindi ako kasama na. Ay, Ano yan? ano to? Ano? Isa. Oo. Ba? In 300 meters, your destination will be on the left. Hindi pa nga, hindi pa to. Ay, wow, may tinayo sila mga ano, oh. Way of the Cross eh. Oo. Ay, wow. Your destination is on the left. So guys, welcome to Santa Rita Eco Park. So, eto po yung pinaka-view deck niya guys. Tingnan po natin. So, along the highway lang po siya. So, tignan po natin yung itsura guys dito sa taas.
hope you like this video, guys. Thank you for watching. So guys, ito po ang pinaka marker ng Eco Park. I love Eco Park. So along the highway lang po siya, kaya maraming dumadaan na sasakyan. So marami rin po nag-jogging at nagbabike dito. So guys, paalis na kami dito sa may Santa Rita Eco Park. Hanggang dulo to, mahaba. Ito pala, kakain. Marami. Fish pond. Fish pond ba yun? Akala ko panfish. Fish pond. Akala ko fish pond. Malapit sa dalawang kambal bundok sa Ligab. Oo, parang Kambal bundok sa Ligab. malapit sila doon. Ang dami palang ano yun, pwede magpa-picture. Ay! Hindi. San Isidro. Uy, alikabok. Ito yung balas. Ito balas. Head northwest. May nakuha ka? Nag-English siya. Ganda na ano. Haba. Wag mo, Wes. Let's go TV. And we'll be there to catch your fall. May mango farm, oh.
yun. Spin. Spin. At yun eh. Tapos may, di ba, Ras- Spin Basilio. Tapos may naging anak pang isa yun bago namatay si isa. Aileen ang pangalan. Hindi. Spin Basilio. Ayun. Tapos nanganak pa Deadton yun. Mas kamukha mo nga. Mas kamukha mo nga hindi na. Wala ka. Ay, Spin Basilio. Uwi na kayo. Hinahanap na kayo. Ng tatay niyong kayo. oh, hindi ko. oh, diba? Dumaan ka ng gabi dito? Di ba? Di ba? Para madilim dito sa gabi. Madilim talaga. Walang ano. Na ilaw. In 400 meters, continue straight. Continue straight. Unahan ka. New point. Teresa Aquinas. Malayo tayo. May lawa. Malayo. Hindi mo maninihin mo. Ah. Sige. Huwag yung daan. Oo nga. Haba pala nito, no? Ah, 15 kilometers na yun. Oo. Wala mo. Kasi nga ba din siya naman. Wapo. Yun ano, yung mega data 15. Maganda lang dumaan, walang traffic. Ang daming bunga ng mangga. Tignan mo yung shape ng puno. Ba't ang ganda, no? Nakapaano talaga sila. Hindi sila salbag-salbag. Hindi nakaayos sila ka. Oo, ganda. In 400 meters, continue straight. Ay, yun na, palabas na ata. Hindi ba?